Para sa isang ina na nagpakahirap ng mahabang panahon para itaguyod ang kanyang mga anak, ito na marahil ang pinakamasakit na trahedya, ang mawalan ng anak dahil sa karuman-duman na krimen. Ganito ang naramdaman ni Ginang Amelia Bonifacio isang madaling araw ng taong 2023. Nooy makatatanggap siya ng masamang balita na hindi lamang dudurog sa kanyang puso, kundi magpapaguho rin ng lahat ng kanyang mga pangarap. Ako po si Jeff Caparas. At ako naman si Gasa Bergas. Ito ang Soko, Scene of the Crime Operative. Alas 6 ng umaga, ito ang karaniwang oras ng paggising ni Nanay Amelia Bonifacio. Pero noong Oktubre 20, 2023, naudlot ang kanyang tulog na makatanggap siya ng tawag sa cellphone. Hello? Kayo po ba ang nanay ni Randall Bonifacio? Oo. Walang kamalay-malay si Ginang Amelia na nang umagang yun ay makatanggap siya ng napakasamang balita. Ma'am, kailangan niyo po siyang puntahan ngayon dito sa hospital. Anong hospital? October 20 nga po, yun sabi niya, Ma'am, kayo po ba yung nanay ni Randall? Pakipuntahan po siya dito sa sa Tondo Hospital. 50-50 po siya. Ano nangyari sa anak ko? Sino po kayo? Sino to? Noong mga sandaling yun, hindi maunawaan ni Nanay Amelia kung bakit nasa ospital ang kanyang anak. Nooy, mabilis siyang humangos patungo sa ospital. Tol! Umabang ka, Tol! Ano yan? Anak! Halos gumuho ang kanyang mundo nang datnan niya ang kalunos-lunos na kalagayan ni Randall. Tapos nung pagpunta ko po, nakita ko siya, yung ganito niya, bumubulwak na ng dugo. Tapos yung mata niya, magang-maga na po yung ganito niya. Archie, ano nangyari sa kapatid Hindi ko rin alam, ma! Anda! Alam mo yan, Tol! Mamad ko na! Pero po siya, gising siya, nagwawala siya, yung nagaganyan siya, sumisipa, parang nakikipaglaban siya. Nung inanuhan siya ng pampatulog, sabi, dadalhin na sa may, sa ICU. Parang awan niya. Okay, sige, dali na natin siya sa ICU. Hindi po siya inoperahan. Parang inobserbahan lang po siya. Laking pagtataka ni Nanay Amelia dahil ilang oras pa lamang ang nakalilipas nang huli niyang makausap ang anak. Hindi po akong makapaniwala na totoo yun kasi kausap ko lang po siya nung gabi. Wala naman po sinabi na alis siya. Nag-chat siya sa akin, Ma, pwede makahingi ng load? May laman po ba Gcash mo? Mag-aalas 12 na. Anong oras na? Ba't gising ka pa? Sabi niya, kagigising ko lang, Ma. Sabi niya, kumakain po ako, kagigising ko lang. Sabi niya, wala na po kasi akong load eh. Tapos sabi niya, kahit ano lang po, Ma, kahit 50 lang. Talaga tong batang ito, napakita. Nung niloadan po siya, sabi niya, thank you, Ma, love you. Bukas uwi na po ako dyan, sabi niya. Hindi naman po niya sinabi na naalis siya. Sa ospital, taimtim ang panalangin ni Nanay Amelia para sa anak. At nang mga sandaling iyon, si Randall ay patuloy raw na lumalaban para mabuhay. Nung nagising siya, nagwawala na naman po siya. Tinalian po siya sa ganito. Tinali siya sa kama kasi siya, mahuhulog siya. Hindi siya nagsasalita. Ganun lang siya. Galaw lang siya ng galaw. Tapos ganun siya ng ganun. Yung kamay niya ganun ng ganun. Kahit nakatali siya ganun ng ganun. Maga na nga po yung ganito niya. Yung pipilit siyang kumawala. Sabi ko sa kanya, nak, lumaban ka, nak. Huwag kang susuko. Ko, di ba, pangako mo sa akin, ikaw yung magtatapos ka pa ng pag-aaral para makaawan tayo sa hirap. Ganun po ako ng ganun sa kanya. Di na po talaga siya sumasagot. Basta parang di na po niya ako naririnig. Pero nakita ko po yung luha niya, tumulo.
Ilang oras pa nagpaalam si Nanay Amelia sa anak. Bantayan mo yung kapatid mo, ha? Sige po, ma. Uwi muna ako saglit. Sige po, ma. Tapos nung sabi ko sa anak ko, nak, ikaw muna magbantay, magpapalit lang ako, magbibihis lang ako. Pag bandang 2:00 ng madaling araw, tumawag sa akin yung anak ko. Ma. Balik ka na rito, ma. Si Randall. Punta ka na dito. Na si Randall, nagdideliryo na, ganun siya. Tapos isa-sanction daw po. Buong akala ni Nanay Amelia ay malalampasan ni Randall ang mabigat na pagsubok. Dating ko po doon, wala na po. Hindi ko na po siya naabutang hindi ko na siya naabutang buhay. Wala na ngang buhay si Randall na muling datnana ni Nanay Amelia. Sabi ko na mabantay. Sabi ko na mabantay. No, iniwan lang si Mama. Si Randall Bonifacio, 20 anyos, binawian ng buhay sa ospital. Ang kanyang mukha halos hindi na makilala dahil sa tinamong pinsala. Sa medical legal report, nagtamo ng blunt traumatic injuries to the body and head si Randall. Indikasyon na siya ay pinukpok ng matigas na bagay sa ulo at sa katawan. Ang masakla pa, lumalabas na si Randall ay biktima sa isang brutal na krimen. October 20, 2023 nang pagtulungang bugbugin ng mga akusado ang 20 anyos na criminology student na si Randall Bonifacio sa Tondo, Maynila. Talaga namang napakabigat ang sinapit ni Randall sa pangunguyog ng isang bayolenteng grupo. Si Randall Bonifacio, isang anak na pilit nagsusumikap. Ginawa ang lahat para abutin ang kanyang mga pangarap. Pero sa isang gabi ng selebrasyon, si Randall masasadlak sa mabigat na sitwasyon. Ang mga pangyayari noong madaling araw ng October 24, 2023, dokumentado sa CCTV. Si Randall at ang kanyang mga kaibigan pagdidiskitahan at aatakin ng isang mapangahas na grupo. Talaga namang masaklap ang mga susunod na pangyayari. Ito ang kuha ng CCTV sa kahabaan ng North Bay Boulevard dakong 5:10 ng umaga. Dito makikita ang gulo na nangyayari sa naturang kalsada kung saan makikitang kinukuyog ang isang lalaki ng di bababa sa 10 suspect. Makikita rin sa video ang tila paulit-ulit na paggampas ng isang matigas na bagay sa ulo ni Randall. Isang lalaki rin ang makikitang kumakaripas ng takbo. Ang video ito, ebidensya sa nangyaring pagkuyog at pagpatay sa 21 anyos na si Randall Bonifacio. Pero ano nga ba ang mitsa ng bayolenteng insidente at sino-sino ang mga tao sa likod ng pangunguyog? Idinokumento ni Jeff Caparas ang mga pangyayari ng gabing maganap ang masaklap na insidente. Dito mismo sa lugar na ito nangyari ang pambubugbog ng 5 o higit pang kalalakihan kay Randall Bonifacio madaling araw no October 23, 2023. Walang awa sa pinagtulungan at hinampas pa ng bato sa ulo na nagresulta sa pagkamatay ng binata. Talagang kalunos-lunos ang sinapit ni Randall sa kamay ng mga taong kumuyog sa kanya. Pero ang mas masakit, nagsimula lang raw sa simpleng bungguan ng trahedyang tumapos sa buhay ni Randall. Nakausap namin ang witness sa itago na lamang natin sa pangalang Hill. Kwento ni Hill, noong gabi ng October 20, 2023, nagkayayaan daw silang mag-inuman. Inaya niya po kasi ako nun. Sabi niya mga 10:00 daw po, punta po kami dun. Sa inuman daw po. Inaya po siya nung babae. Tapos sinama lang po ako ni Randall. Pumunta po siya sa bahay bandang 11. 1:00 na po kami nakaalis papunta ron. Dalawa lang po. Pero may kasama po kami dun sa loob. Pasado 1:00 ng madaling araw,
Pagdating ni Nahil at Randal sa bar, ay naroon na ang mga kaibigan nilang isang lalaki at dalawang babae. Tulad ng ibang bisita sa bar, do'y masaya raw silang nag-inuman. Pagpasok po namin, maliit lang po na table eh. Tapos paikot lang po kami doon. Yan, inuman lang po. Sayaw-sayaw, ganun. Nang mga sandaling iyon, napansin raw ni Hill ang mga kakaibang ikinikilos ng isang grupo na nagiinuman din sa ibang mesa. Doon po sa harap. Harap po ng table po namin. Malapit po sa stage. Mas marami po sila. Parang mga nasa 10 po, gano'n. Mas mga kulit po sila. Palipat-lipat ng pwesto, gano'n. Magulo po sila. Mga sumasayaw, gano'n. Saan sila pumupunta. Sa kabila ng pagiging makulit, hindi naman raw sila ginulo ng mga ito. Dakong alas 5 ng madaling araw, nagkayayaan na raw silang umuwi. Maga na naman tayo nakauwi. Mukhang umuuna na yata kami isa. Tapos lumabas na po kami isa-isa. Tapos naghihintay na lang po kami ng tricycle. Habang nakatayo sa harapan ng bar, lumabas ang isa sa mga lalaki. Tapos lumabas po yung isa na nakaaway namin. Dumaan sa likod. Doon po sila nagkabungguhan. Angas mo ah. Narinig ko lang po dun sa nakabungguhan niya. Ay, ang angas na ito. Ang inakala nilang simpleng bungguan ay magiging mitsa pala ng matinding gulo. Tapos pumasok na po yung nakabungguhan niya. Tapos paglabas, kasama niya na po yung mga kaibigan niya. Tapos yun po, doon na po nagsimula yung gulo. Paglabas po nila, tinuro po nila si Randall na binangga daw po siya. Ito yung bumangga sa akin to, lumangasin eh. Ano po, nagkasuntukan na. Bigla po sila nanapak. Dito na umano magsisimula ang pagkuyog sa kanila ng di bababa sa 10 lalaki. Sa gitna ng kaguluhan, nabugbog raw si Hill. Mabuti na lamang, nakatakbo raw siya palayo. Kasi parehas na po kami nagulbe. Kasi yun po, nagkahiwalay po kami. Gayunman si Randal naiwan sa kamay ng bayolenteng grupo. Tuloy-tuloy ang pangunguyog hanggang sa bumulagta sa kalsada. Sipa, suntok, at may ilang pagkakataong hinampas si Randal ng hollow block sa muka. Halos wala na raw malay si Randal nang siya'y lubayan ng mga sospek. Nakabulagta na po ata siya, doon po ata siya tinigilan. Noon pa lamang raw sila nagkaroon ng pagkakataong saklolohan si Randal. Pre, lumabang ka! Lumabang ka! Randal! Randal! Ako po yung lumapit eh. Lumabang ka! Tulong! Randal! Lumabang ka! Daling kita sa ospital! Sakto yung sinasabi ko po ng tropa na ano, sakto nakamotor po sila. Tapos binuhat ko po si Randall nun pasakay doon. Tapos pinatakbo ko doon sa ospital. Please, dali natin sa ospital! Nang mga sandaling iyon, kahit saman ay bugbog sarado, mas pinili raw ni Hill na ipaalam sa mga kaanak ni Randal ang nangyari. Yung kuya niya po, si RJ. Tapos doon ko sinabi yung nangyari. Sabi ko, yeah, si Randall nasa ospital. Napaaway kami. Puntahan na po agad nila. Umuwi po muna ako, nagpahinga po ako. Sa bandang tanghali po, sumunod bumalik po sa ospital. RJ, kumusta si Randal? Yun, nasa loob pa rin. Nang datnan ni Hill si Randal sa ospital, nag-aagaw buhay ng binata. At sa huli, ay pumanaw na nga si Randal dahil sa matinding pinsalang tinamo sa ulo at buong katawan. Nang mga sandaling iyon, nagluksa si Hill
at nakuhang sisihin ng sarili dahil sa sinapit ng matalik na kaibigan. Napaiyak po, ganun. Para pong nag-isisahan, di na lang po kami pumunta ron. Sana di na nangyari yun. Si Hill, eyewitness sa nangyaring krimen. Gayunman di niya alam ang pagkakakilanlan at kung saan matatagpuan ang mga taong sangkot sa pagpatay kay Randal. Sa kabila nito, may bidyong ebidensya sa krimen na nagsilbing panimulang hakbang sa investigasyon. Ang CCTV footage ay tinuturing na katanggap-tanggap na electronic evidence. Basta't ito ay maayos na napatunayan na nag-record o ng isang witness na makapagpapatotoo dito. Sa kaso ng pagpatay kay Randal, mahalagang lead ang CCTV footage kahit na nga ba hindi nakita ang muka ng mga suspect sa CCTV. Sa follow-up investigation ay maaari itong sundan upang umusad ang pagsisiyasat sa kaso. Sino-sino nga ba ang posibleng sangkot sa pag-atake at pagkuyog kay Randal? Nasa huli ay ikinamatay ng binata. Bugbog sa buong katawan. Sarado ang mata. At namamaga ang buong mukha. Ganito ang kalagayan ni Randal Bonifacio matapos bubugin at hampasin ng hollow block sa ulo. Pero ang talagang masaklap dahil lamang sa simpleng banggaan, sinapit ng 20 anyos ang maagang pagpanaw. Si Nanay Amelia, abot langit ang pagdurusa sa brutal na kamatayang sinapit ng kanyang mahal na anak. At sakit po kasi nung nangyari na yun. Sa totoo lang, hindi ko na po yun iniisip. Iniisip ko lang lagi na andun lang siya sa papa niya para nakasurvive. Hindi ko iniisip na patay na yung anak ko. Iniisip ko lang pag naaalala ko siya, iniisip ko lang po na nandun lang siya sa papa niya. Ang anak na 20 taong inalagaan, pinatay ng dahil sa walang kwentang dahilan. Hindi nga ganyan na. Makinig ka. Sa kwento ni Nanay Amelia, pangalawa sa 3 magkakapatid na lalaki si Randal. Bawas-bawasan mo yung kasipagan. Siya po talaga yung pinakamalambing sa kanilang lahat. Tsaka ano siya, yung pagkailangan niya po nung may bibilin siya, ma, may pera ka po. Bakit? Kasi ma, may bibilin kami sa school eh. Pero pag wala ma, okay lang po. Ako na lang po ng paraan. Sa katangian ni Randal ay parang may anak na rin daw siyang babae. Hindi naman ganun niya namamasahe. Sobrang sipag mo, tignan mo yung kamay mo. Ang dami ng gaspang. Po, pagka matutulog po kami, hinihilot niya yung kamay ko. Mama, sakit yung kamay mo. Mahilig po siya maghilot ng ganito. Minsan naman po, pagka ngayon binata siya, nilalagyan niya ako ng sa mukha. Mahilig ko kasi mag-ayos-ayos ng mukha niya eh. Meron siyang pang pag matutulog, yung tinatakip sa mukha. Pagka nilalagyan niya ako nun dyan. Lalagyan niya ng nilabas lang yung mata. Yung malamig. Kaya ganun po yung ginagawa niya. Si Hill, matalik na kaibigan ni Randal mula pa noong pagkabata. Marami ring magandang alaala sa kaibigan. Nakilala po kami dahil napunta po ako sa lugar nila. Tapos doon po nagkakilala na po kami. 14 po ata kami. Lagi po siya pumupunta sa bahay. Tapos minsan ganun po. Nag-harap po kami dalawa. Masipag naman po. Tapos pangarap niya rin po maging polis. Ganun. Maging pulis, yun nga ang pangarap ni Randal. Kaya naman kahit gaano kahirap ang buhay, puspusang kumayod si Nanay Amelia para pag-aralin ang anak. Si Randal talaga yung masipag. Siya talaga yung dedicated sa pag-aaral niya. Siyang makatapos talaga. Si Randal naman nagsumikap sa pag-aaral upang makamit ang pangarap. Sulat siya, tapos nagre-record siya, nagsasalita siya. Bang
Parang nag-memorize siya ng English. Hindi dire-diretso po, puro English. Nak? Ano yan? Hindi ka pa natutulog? Sabi ko, nak, anong ginagawa mo? Ma, kailangan kasi ganito eh. Kailangan pag English yung English din diretso yung sasagot sa teacher, di pwedeng magtagalog. Ganun po siya, kaya kagabi, naabot ko siya dyan ng madaling araw. Pag nag-aano siya sa mga pinag-aaralan niya. Kasi mahirap daw po kasi. Mga pala ma, nakarakit ako sa labas. Umita ko kahit kaunti. Nais raw sana ni Randall na tulungan ang kanyang mga magulang sakaling makatapos ng pag-aaral. Niya po, magpapatayo daw siya ng dalawang bahay. Isa sa papa niya, tapos isa daw po sa amin. Sa akin po. Para daw po, parehas daw po parehas daw po kaming di mahirapan umupa. Yun nga lang, di na nga matutupad ang mga pangarap ni Randall dahil sa nangyaring trahedya. Ngayon, ang tanging hangad ni Nanay Amelia ay makamit ang hustisya. Sabi ko po sa anak ko nung nilibing siya, huwag siyang mag-alala. Gagawin ko ang lahat ng magagawa ko kahit na magmakaawa ko para lang mahuli lahat ng pumatay sa kanya. Para mabigyan ko siya ng katarungan. Yun po ang ko sa kanya. Hanggang ngayon po, yun pa rin po sinasabi ko sa kanya. Samantala, agad namang kumilos ang mga otoridad upang tukuyin ang mga taong sangkot sa brutal na pagpatay kay Randall. Nakausap namin ang Public Information Officer ng Manila Police District na si Police Major Philip Ines. Nangyari yung insidente noong October 2023. Dito to sa isang bar and restaurant sa may North Bay, sa may Tondo, Manila. Base sa investigasyon ng mga otoridad, malinaw ang motibo sa krimen. Ano kaya ang pinag-ugatan nito? Kursunada lang para ganun? Yes, yun lang ang nakikita natin doon. Base na rin ito doon sa mga account ng mga testigo na yun nga, nagkaroon lang sila ng term na ginagamit. Parang kinursunada lang nila itong ating biktima na ito. At paglabas na yun, pinagtulungan nila. Para sa mga otoridad, malaking lead rin ang CCTV footage sa marakas na insidente. Nakita lang natin at pinagtulungan nila yung biktima. Mag-isa yung biktima, pinagtulungan nilang gulpihin. At may mga nakakuha ng video doon sa ginawa nila. May nakakuha din na CCTV. At yun yung isa sa mga ginamit na ebidensya sa kanila. Ang naturang CCTV video naging ebidensya upang matukoy ang mga posibleng sangkot sa krimen. Base sa ilang confidential informant, kinilala ang ilang kalalakihang nakita sa video. Nagkanda agad tayo ng follow-up operation doon sa mga 5 suspect na ito kung saan na-identify naman agad at naisampa yung kaso sa kanilang murder by mauling. Itago na lamang natin sila sa pangalang Ethan, Reggie, John, Paul at Mark. Samantala, 5 pa ang hindi agad natukoy. Ang problema, mabilis na tumakas ang mga naturang suspect. Pagkatapos nilang gawin yung krimen, tumakas ito at nilabasan ito ng warrant of arrest para sa kasong murder. Dahil sa pagtatago ng mga suspect, ilang taon ding naging mailap ang hustisya para kay Nanay Amelia. Inano ko po talaga agad na na mahuli yung sa kanya. Kasi meron din po nakapagsabi sa amin na nandoon lang daw po yun sa bahay, natutulog lang yung isa. Ang ginawa, pinapunta po sila sa barangay, nandun na daw po yung Ethan. Pagdating po nila sa barangay, wala naman. Tapos po pagbalik nila sa wala na din yung motor ng Ethan, pati wala na po. Parang pinaalis lang po nila yung tao. Kaya walang nahuli nun. Sa patuloy na pagtatago ng mga suspect, ilan sa kanila ang naging kabilang sa most wanted sa siyudad ng Maynila. Samantala, halos 2 taon pa ang lumipas bago muling nagkaroon ng pag-usad sa kaso.
Ang mga suspect na tumakas, isa-isang natuntun. Naaresto na ng pulisya ang 5 suspect sa likod ng pagpaslang sa criminology students sa Tondo, Maynila. Naaresto ko namin sa salang murder. Sa Camarin, Caloocan, naaresto ang isa sa mga suspect. Siya ang tinaguriang top 3 most wanted person ng Manila Police District. At Nang mahuli ang naturang lalaki, agad naman itong kinausap ng mga arresting officer. Alam mo kung nasan siya, no? Makapagtulungan ka lang, ha? Base na rin sa impormasyong ibinigay ng suspect, natuntun at naaresto rin si alias Paul sa Valenzuela City. At bukod sa kanila, ang 3 pang suspect sa pagpatay kay Randall ay naaresto rin noong buwan ng Enero. Sa ngayon ay nakapit na sa Manila City Jail ang 5 suspect at hinihintay na lamang ang mga pagdinig sa kasong murder. Sa pagkakadakip sa mga suspect, ang biktima sa pambububog na si Hill na matalik ring kaibigan ng nasabing biktima na si Randall nangakong patuloy na lalaban para sa hustisya. Handa po akong tumistigo para makuha po yung katarungan na hinahanap po namin. Sa kabila nito, hindi pa rin nawawala ang kanyang trauma sa malagim na insidente. Di po ako nagpapakampanya sa kanila. Kasi mahirap na po eh. Baka po mamaya may sumulpot na sa kanila po. Samantala, bagamat may nahuli ng mga suspect, si Nanay Amelia patuloy na nananalangin para sa ganap na hustisya. Sabi ko po sa kanya, bulong mo lang lagi kay God na tulungan kami dito na malutas yung kaso mo para matahimik na din siya at saka kami po. Nais ni Nanay Amelia na pagbayaran ng mga salarina ang malupit na kamatayang sinapit ni Randall. Magdudusa sila hanggat sirain ang buhay ng anak ko, sinira nila yung buhay ng anak ko. Dapat lang din na pagdusahan nila yon, masira din yung buhay nila. Mabigat pa, hindi ko pa po kayang magpatawad. Naaawa din po ako sa kanila pero ano nila yun eh, kasalanan nila yun eh, dapat nilang pagdusahan. Ngayong nadakip na ang 5 sa 9 na suspect sa pagpatay kay Randall Bonifacio, uusad na rin ang pagdinig sa kaso na nabimbina ng mahigit 2 taon. Si Ginang Amelia umaasa na makakamit ang ganap na hustisya. Sa kabilang banda, bagamat sinasabi ng mga otoridad na umamin sa kanila ang mga nasasakdal, karapatan nilang ipagtanggol ang sarili sa hukuman. Tandaan na sa husgado ay itinuturing silang inosente hanggat hindi napapatunayang ganap na nagkasala. Ngayon, nakasalalay sa korte ang paglilitis at pagbatid sa buong katotohanan. Makakaasa kayo na ang inyong ABS-CBN Soko ay patuloy na magbabantay sa kasong ito. Ako po si Jeff Caparas. At ako naman si Gasa Bergas. Magandang araw sa inyong lahat.